Hi! Good morning mga moms! So for today's video, magpapaligo tayo ng anak ni Mia. Yes, you heard it right. Kay Mia po ang motor na ito. And sa akin yung muna rin ibinilin kasabay nung kanyang bahay. So later on, maliban din sa motor, bibisitahin natin yung kanyang bahay. At i-check natin, especially yung bill ng kuryente. Since weeks ago is binaba ko yung fuse niya. So para malaman natin kung may mga changes sa pagbabago sa kuryente. For the meantime, maglilinis tayo ng kanyang motor. Sa akin yung muna ito iniwan. So obviously, ako rin muna yung nagpapagas nito. Kasi since kami rin yung gumagamit o ako yung gumagamit ito. Pero yung monthly kasi nito, I'm not sure kung magkano yung monthly nito. Pero mostly magkano yung ganito na? Pag Mga 3,000? 3,000. Ganun. Ang monthly nito, so iniisip ko rin kung kakayanin ko ba siya if ever na kunin ko since medyo malaki-laki rin ang mga expenses ko this year. No, kasi I also have some plans. So, kaunting tipid-tipid at ipon-ipon. Ayan. Tsaka kasi syempre, though nagagamit ko rin naman po ito sa mga lakad namin, kapag may mga pinupuntahan kami, pero hindi kasi siya talaga primary needs ko as of today. Okay lang ba mabasa yung ganito? No? Tapos yung pa, hindi ko alam yung pag-maintain ng motor, kaya minsan nagtatanong ko kina Bating, kina Britney, yung ako sa mga driver dito, para na siya ganun, alam ko kung ano yung mga kailangan gawin. So babalawan muna natin yung babalawan muna natin yung katawan niya bago natin sabunin para maalis o malisin yung mga putik. Ayan, ang daming putik. Then after that, syempre magsasabon na tayo. Start mo muna lang. So now, sabon-sabon na tayo. Para ma-freshen up din siya, gano'n. Okay naman mag-boost dito sa taas? Oh. Hindi maano yung ano? Hindi. Diba? Kasi nung nakaraan, pinaka-wash ko lang to. Pinalinis ko sa iba. Kasi umalis nga kami. Punta kami ng Zamboanga. So, sa isang linggo, isa o dalawang beses, shoutout to Mia, ganyan ko siya alagaan dahil pinapaliguan siya. Sabi ko naman sa kanya na nakaraan, bago siya umalis pupunta ng Manila, kung matatagalan siya, iwan na lang din muna niya sa akin yung susi para mapa-andar-andar yung motor niya, hindi masisira, hindi mai-stock up. Yung tubig dito hindi matatanggal. Matanggal. May butas yan sa ilalim. Hi mga mom! So this is it. Natapos na tayo sa pagsasabon at pagbabanlaw. Natapos na siyang paliguan. Kaya naman, punta na tayo sa bahay ni Mia para ma-check natin yung kanyang bahay, makamusta rin natin. Dahil tapos na si baby motor sa kanyang pagliligo. So ako naman, ang lamig ng tubig. Alam nyo, ano lang talaga kasi po tawag dito, yung water pump is powered by solar. So, kaya malakas din ang loob ko na magamit-gamit kami ng tubig. Saka malakas ang pagdidilig ng umaga at tanghali. Ligo time! Woo! Woo! Ang lamig! Ang sarap! See you later! So, nandito na tayo ngayon sa bahay ni Mia. Ito na siya, yung tarapalulaan na.
Buksan natin. Tingnan natin kung kamusta na yung loob ng kanyang bahay. Same. So, ayan. Ingat lang natin sandali. Yung kanyang main switch. Ayan na. May kuryente na. Whew. Ang init. So, ayun. Sa pagbubukas ng store ko, kausapin ko si Mia about dito sa kanyang ref. Kasi pinatay ko muna yung refrigerator. Wala mo na mga nakasaksak. Di ba nakababa naman yung main switch niya doon. Ayan. Dun sa bahay. Adiday. Dun sa bahay. So ito yung bill na ng kuryente ni Mia. Dumating na. A total of... Ha? 1-1 pa rin? Month of... Ba't ganun? Nasa 1-1 pa din. Binaba ko naman na yung fuse. Bakit kaya? Pero dito sa sa naka-indicate sa graph, bumaba na siya. Pero 1194 pa din. Anong meron? Ba't ganyan parang kalaki ang iyong bill? Naka-off naman. Balance previous 1.8. Okay. Ito na. Okay, so ang kanyang ilaw nung nakaraan is 1.8. So 1,000 yung binayaran, kaya 1,194. Kasi yung etong nakaraang buwan, ang ilaw na lang niya is 366. Okay. So akala ko malaki pa rin yung... So that explain. Okay. May balance pa pala siya sa nakaraang niya, bill. Hey! Hindi ka naman kagandahan. Kamusta ang bakasyon? Ha? Mindanao. Punta ko ng Mindanao. Mindanao. Punta ka ng Mindanao. Mindanao Ab. Kasama mo sila Bakang? Mindanao na sila. Kasya sa car. Okay. Sabi ng bagahe, maleta. So yun na nga, ang nangyari dun sa bahay mo. Nagtan ako ng 1194. Oo, baka kasi yun yung previous na balance mo sa iyong account. Oo. Kasi nung last time, Kasi yung bill mo na lang ngayon, yung bill mo na lang last month is yung parang tinakbo ng kuryente is 300 na lang, 300 plus. malaki pa rin yan kahit walang nakatira. Siguro ano yun, yung minimum ba? O consumption? Yung minimum kung saan nila. Kahit ibaba mo yung pre-taker, naninigit pa mga nagpunta. At yun, parang binabayaran yung mga kapitbahay mo sa babayan. Mga indicted. I don't know. Wala akong idea. Basta binaba ko na yung fuse mo, in-install ko na yung solar lights doon. Oo, wala ka solar naman. Kasi ganun din, sa bahay ko kasi sa Antipolo, sa Manila, ganun din siya. Pag di ko ginagamit yung tubig, ilang buwan akong wala, meron kaming babayarang regular na 150, parang ganon. So ganun din sa kuryente, feeling ko. Alam mo sigurado, kahit wala ako, 64 pesos. Yun ang hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Swear, kasi binababa ko na yung fuse. Pupunta lang ako doon para minsan maglinis, maligo. O iya may 400. Oo. Process lang. Ang tawag na yung ang binabayaran Yung? system loss.
loss. Yung system loss, yes. Baka yun nga. Kapal na mo ka. Ay, ganun talaga. Hello, Philippines. O, diba, kapag hindi siya ginagamit, meron pa rin minimum. Kaya nagtataka si Mia. Bakit may 300? Tsaka hindi ako ano nun ha. Uy, ha. Malaki na yun. Araw-araw siya doon. Pero malaki pa rin yung 300. Oh, basta wala ka na nagamit. Kung hindi naman siya rin nag-i-stay doon. Nakura siya. Ano, uwi ka na ba rito? Hindi. Kailan ka ba babalik? Sila makaka... Ha? So, mga 3 months na. June? July. July. Ah, okay. O, sige, sige. Kasi nag-ano na ako ng hospital dito na Yang? nag-ano na ako hospital na Yun sa building ninyo? Nan. Nawalan na siya ng signal kasi po nasa expressway na siya. Anyway, ayun na nga ang nangyari, no? So, kailangan pa magstay ni Mia sa Manila for how many days pa or weeks? Kasi gawa po ng kailangan pa niyang tapusin kasi yung kanyang obligasyon dun po sa building na pinapagawa ng parents niya o yun dun para sa business nila. So for now, yun lang muna and hopefully matrace at mahanap namin kung saan nanggagaling yung additional charges nung kanyang bill sa kuryente.